Ayan, welcome back, welcome back. Happy Fiesta po, Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar. Nandito po tayo ngayon sa kanilang barangay. At nandito po tayo sa bahay ngayon nila Aileen. Ayun sila, oh. Ayan sila. Oo, mananakgas siya. Kaya siya nagpunta dito sa Barangay Bungliw. At ayan mga iska, nag-umpisa na nga po yung prosesyon para po sa pagdiriwang ng kanilang kapistahan po dito po sa Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar. At ayan, narito po yung prosesyon papasok na po sa simbahan. At ito po yung napakagandang plaza nila dito po sa kanilang barangay. Grabe, ang daming banderitas, nakatutuwang isipin na pistang-pista po talaga yung vibe dito. At ayan, marami na po yung nag-aabang simbahan, yung mga magsisimba. Kaunti lang po yung nagprosesyon dahil ang mga tao po ay nakaglutatayon at ayaw magpasudang. Pero hindi, sa totoo lang po, nakaabang po yung mga tao doon sa simbahan. Ayan, at saka yung prosesyon po galing po yan sa Hermana Mayor po. So, ayan, grabe, ang ganda-ganda po dito sa kanilang barangay. Bagaman po malayo sa bayan, pero napakaganda po, sulit po ang pamimista dito. Ngayon naman guys, lilibutin po natin yung ilang mga bahagi po ng Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar para po pagbigyan yung ating mga followers. Ayan, mga followers and subscribers ng ating Facebook page at YouTube channel na Maestro Waray, na sana po mabisita po, malibot po yung kanilang buong barangay. Bagaman hindi po natin malilibot buo dahil syempre magpapangagi-agi pa tayo doon sa mga magbibigay ng takgas. Pero ipapakita po natin yung kanilang barangay sa abot ng ating makakaya. Ito po dito yung Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar, isa po sa bumubuo ng 56 o 56 na barangay ng bayan ng Lawang, Northern Samar. Ayan, ang kanilang pangunahing ikinabubuhay po dito ay ang paggawa po ng alak na tinatawag na manyang. Ayan, ito po ay lambanog sa Tagalog. At sa mga gustong matikman ito, maaari kayong bumisita dito sa kanilang barangay, dito sa Barangay Bungliw, Lawang, Northern Samar, at tiyak mapapa-ouch. Mapapa-ouch kayo sa sarap dahil grabe, lumalaban. At maaari din yung lagyan ito ng kung ano-ano mga flavor, mga juice, mga kung anik-anik. Basta masarap siya. Ayan, manyang po ng Barangay Bungliw. At pwede din kayong bumili sa inyong Maestro Waray dahil nagtitinda din po kami niyan. Ayan, opo. May kami dito, may factory kami dito sa Barangay Bungliw. At ang alak nito po mga guys ay mula po sa tuba ng tinatawag na nipa. Ito po ay natural na tuba. Ayan, kung may tuba po tayo na galing sa sa coconut, ito po naman po ay galing po sa nipa. Napakasarap po. Pwede po ninyong tikman. Ayan, mas masarap pa sa akin. Mas masarap pa sa lechon na handa ngayon ng mga tao dito. Ayan, libot-libot tayo mga guys para naman ninyo makita kung gaano kaganda yung kanilang barangay. Bukod po sa paggawa ng alak na tinatawag na manyang, ang mga tao din po dito ay nagsasaka, nagtatanim ng palay, nagtatanim ng kung ano-ano, at syempre nagkukupras o naglulukad. Isa po sa napakagandang katangian po ng Barangay Bungliw dito po sa bayan ng Lawang, Northern Samar, ang kanilang barangay lang naman ay isa o kabilang sa mga barangay kung saan po masayahin po yung mga tao. Opo, yes. Sa katunayan po, samot-saring mga okasyon ang kanilang pinagdiriwang birthday, kasal, binyag, at kung ano-ano pa na kadalasang hindi tayo iniimbita. Ayan, sa katunayan po, isa po sa patunay na masayahin po yung mga tao dito, tuwing pista po, ang kanilang barangay po ay isa po sa mga barangay kung saan po sa kabilang pa sa mga maliliit na barangay na bagaman maliit po ay napakalaki po ng kinikita sa kanilang sayawan, sa kanilang kapistahan. Ayan, sa katunayan ngayong pista po, kagabi po, sa kanilang sayawan, mahigit 100,000 na naman po yung kanilang kinita at wala tayong porsyento doon. Asa pa tayo, ang pinunta lang naman natin dito ay pananakgas at hindi pagbubugbog sa sayawan. Hindi nga tayo pumunta sa sayawan kasi syempre alam nyo naman, mahiyain tayo.
Pero bukod po sa pagiging mahiyain, sa totoo lang po, wala po talaga tayong pantunod. Ayan. Siyempre, taghirap tayo ngayon. Kaya, ang ginawa ko na lamang po, nandun lang po ako sa bahay ng aking binan. Bukod po sa pagtulog, siyempre, nanalangin. Nagdasal na sana po maging matagumpay po yung kanilang sayawan. Ayan, ang ganda-ganda po ng kanilang dito, dagat, grabe. Ito po yung kanilang barangay, malaki po yung kanilang barangay, pahaba lang po yung lakaran, at ayan, may ice cream na hindi tayo bibigyan naman yan. Ayan guys, ang haba na ng ating nilakad at yung aking mga paa ay nagkaroon na ng mga kibal-kibal at nagkaroon na ng mga laptok-laptok, pero wala man lang umuughaw sa atin. Ano ba yan? Magkukusang loob na lang ba tayo na papasok sa mga bahay at sasabihin natin na patuloyin nyo naman kami, pabahugin nyo naman kami. Na kasi nagkalaptok-laptok ng ang aming mga siki. Ayan guys, pero magkaganon man, serbisyo sibil po tayo. Ipakita po natin kung gaano po kaganda yung kanilang barangay. Ang barangay Bungliw po ay isa pong payapang lugar. Ayan, masayahin po yung mga tao at marami po tayong mga kaibigan dito. Shoutout po sa ating mga kaibigan dito po sa barangay Bungliw. Huwag na po nating isa-isahin dahil hindi naman tayo inimbita nila sa kanilang pista at hindi naman tayo tinakgasan. Pero sa totoo lang po, mababait po yung mga tao dito. At ayan, happy fiesta po sa lahat po ng ating mga kaibigan dito. Maraming salamat po sa inyong imbitasyon, kahit hindi man pa ako nakapunta sa inyo dahil syempre alam nyo naman, mahiyain tayo. Pero kung may ipapadala kayong takgas, huwag lang kayong mag-alaalang magsabi sa akin, o kaya pwede ninyong ipadala pwede ninyong ipag-grab, o kahit man lang sa kahit sa LBC pwede naman. Pwede ko namang tapuin dyan sa tabi. Ayan, shoutout po sa lahat po ng nakipagsayawan, sa lahat po ng nakisaya, sa lahat po ng pumunta dito sa kanilang kapistahan. Mega love shoutout po sa kanilang barangay official, sa panguna po ng kanilang aktibong kapitan. Ayan, shoutout din po sa teachers po ng Bungliw Elementary School. Ayan, shoutout po kay Sir Puli. Ayan, shoutout po sa lahat po ng mga taga dito po, mga residente po ng Bungliw, ang mga lahat po ng mga Bungliwanon. Shoutout po sa buong mundo. Ayan, yung mga nagtatrabaho sa Maynila, nandun po sa abroad, lahat po kayo. Mabuhay po kayo, mabuhay po ang Bungliw. Shoutout din po sa lahat po ng mga nanakgas na katulad ko. Ayan. Magtandingay tayo kung gaano karami ang takgas ninyo at kung gaano din karami yung takgas ko. Ayan, shoutout po sa aking mga biyenan dito po sa barangay Bungliw, sa ako in Orsolinong family po dito. Ayan, shoutout po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong mainit na pagtanggap sa amin. Kahit alam nyo naman po na manarakgas kami, tinanggap nyo pa rin kami at syempre pinadalhan kami ng takgas. Ayan, maraming salamat po. May lechon paksiw po kami mamayang gabi sa aming bahay. So, kung gusto po ninyong humabol, pumunta po kayo dun sa amin at baka naman pwede kayo manhugas kasi syempre ubos yung sa amin. Asa pa kayo na may matitira sa inyo, sa amin pa lang kulang na yon. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po. Maraming salamat po sa lahat po ng mga taga Bungliw nga nagkarawat sa amo. Nga mabuhay po ang Bungliw, mabuhay po. Hanggang sa susunod na pista, abangan po ninyo ang part 2 ng ating vlog dito sa kanilang barangay. Grabe, doon naman po, bardagulan na po yun, inuman na po yun, at syempre kainan. Baka doon makita ninyo pananakgas ko.